Good day everyone. Our topic for today is all about special right triangle. Pagkatapos ng special right triangle na review, punta tayo sa unit circle. So let's start. Special right triangles. A special right triangle is a right triangle with some regular features that makes calculation on the triangle easier or for which simple formula exist. So meron tayong dalawang klase ng special right triangle. So, meron tayong 45-45-90 at meron tayong 30-60-90 right triangle. Okay, simulan natin sa 45-45-90. Paano ba natin siya gagawin? Or paano tayo kukuha ng formula sa kanya? So, una, take a square. Next is, hanapin natin yung diagonal. Like this. And then, hanapin natin yung lens ng diagonal. So, paano natin gagawin yun? So, lagyan natin ng side length na x ng diagonal ID at yung isang side ay x. Since eto ay square, all sides are equal. Next, nakaform tayo ng right triangle. Therefore, pwede natin gamitin yung Pythagorean theorem. We have a squared plus b squared equals to c squared. I-substitute natin lahat ng value natin. We have x squared plus x squared, yung dalawang legs, and then hypotenuse natin ay d. Simplify natin. We have 2x squared equals to d squared. Square root both side, We have Square root of 2x squared is equals to square root of d squared. Now, square root of d squared is equals to d. And square root of 2x squared, yung x squared ay perfect square, pwedeng ilabas. We have x square root of 2. Ipalit natin yung value ng d dun sa ating figure, like this. Now, notice, lahat yan in terms of x. Okay, so, analyze natin yung pattern, summary natin. In a 45-45-90 special right triangle, yung dalawang legs ay equal, for sure. At yung ating hypotenuse ay kung anong value ng ating leg, multiply lang natin sa square root of 2. So, ganun lang kasimple. Kung anong value ng leg, multiply mo lang sa square root of 2. So, let's have some examples. So, kung meron tayo ditong 45, 45, 90, etong leg ay 5, itong so, nasa baba is also 5. Very good. How about yung hypotenuse? And multiply lang sa square root of 2, meaning this is 5 square root of 2 and we're done. So, hindi ka na kailang gumamit pa ng Pythagorean theorem all over again. Okay? So, next. Paano kaya ito yung given? Walang square root of 2. So, paano mahanap yung side? So, kanina, nag-multiply tayo ng square root of 2, since siya yung given, mag-divide tayo sa square root of 2. So, itong side na to must be 10 over square root of 2. Simplify natin or rationalize, we have 5 square root of 2. So, yung kabila is 5 square root of 2 din. Now, check natin, pag multiply nyo ba ito sa square root of 2, ang sagot ay 10. And the answer is yes. 5 square root of 2 times square root of 2, we got 10. And the last example, what if yung hypotenuse natin ay 1? Yung side length natin is 1 over square root of 2. Rationalize natin, we have square root of 2 over 2. So, 1 over square root of 2, pag ni-rationalize, square root of 2 over 2. Yung kabilang side, ganun din. Square root of 2 over 2 din. Okay, tandaang mabuti yung mga measurements na to kasi magagamit natin siya mamaya. Okay? So now, let's proceed to special triangle, yung 30-60-90. So una, kuha tayo na equilateral triangle. Kanina, square ngayon, equilateral triangle. All sides are equal and all angles are equal. Meaning, yung bawat angle natin measures 60 degrees. Okay? Now, find this altitude. So, perpendicular dun sa ating base. Next, lagyan natin ng mga value. We have x, x tapos yung ating altitude let's say a and yung nasa ibaba is also x. Remember na yung ating angle sa ating equilateral triangle is 60 60 60. So kung nahati ito sa dalawa, yung nasa taas ay 30 degrees at ito ay 60 degrees. Okay? Now, another thing to notice na yung side ng triangle sa ibaba na x ay nahati into two equal parts. So, anong ibig sabihin? Kung ito ay x, yung ating part is we have x over 2 saka x over 2. Para pag pinag-add, is simply x. Now, solve for the value of a in terms of x. So, using Pythagorean theorem ulit. Bakit? Kasi meron tayong right triangle dito. So, gawin natin. a squared plus b squared equals to c squared. Yung c natin ay x. Yung isang leg natin ay x over 2. At yung another leg is a. Simplify natin, we have a squared plus x squared over 4 is equals to x squared. Now, minus x squared over 4 both side, we have a squared equals to 3x squared all over 4. Next, square root both side, we have a is equals to the square root of 3x squared all over 4. Now, yung x squared, perfect square pwedeng ilabas. So, x yan. Yung 4, perfect square yan pag inilabas, ito ay 2. So, sya ay nasa denominator pa din. So, meaning, a is equals to x square root of 3. all over 2. So lahat ng side na yan in terms of x. summarize natin. Sa so, 30-60-90, yung hypotenuse yung longest side na katapat ng ating right angle. Yung 30 degrees yun yung shorter leg. Okay? Yung 60 degrees, eto yung longer leg. Tanda mabuti. Yung katapat ng 60 ay mas malaki kumpara sa katapat ng 30 degrees. So eto yung ating pattern. Kung meron tayong right triangle 30, 60, 90, yung hypotenuse, yung longest side, yung katapat ng 30 degrees, iyan ay kalahati ng hypotenuse or one half ng hypotenuse. Okay? Yun yung shorter leg. Yung longer leg naman, yung shorter leg, i-multiply lang natin sa square root of 3. So, ganun lang kasimple. Okay? So, apply na agad natin. Pwede nyo isulat. Kung medyo nabibilisan, pwede, nyo, uh, pwede kayo mag-take down notes. Okay, so let's have some example. So, we have 30, 60, 90. Yung hypotenuse natin ay 8. Ano yung measure nung katapat ng 30 degrees? So, alam natin, sabi kanina, ito ay kalahate nung hypotenuse. So, 8 divided by 2, we have 4. Yung 60 degrees, kung ano yung measure nung shorter leg, i-multiply sa square root of 3. So, we have 4 square root of 3 and we're done. So, meron tayong mga angles and kompleto na yung ating side ng ating right triangle. Okay, another. What if ito ay 1? Yung kalahati ng 1, yung opposite ng 30 degrees, is kalahati ng 1 is 1 half. Yung katapat ng 60 degrees, yung 1 half, i-multiply natin sa square root of 3. So, yung opposite side ng 60 degrees, o yung longer leg, is equal to the square root of 3 all over 2 and we're done. Now, tandaan mabuti itong mga measurement na to kasi gagamitin natin siya mamaya. Okay? Now, pagsamahin na natin yung circle at saka ng triangle. So, we have trigonometry in a circle. So, combination. So, ano gagawin natin dito? Gawa tayo ng right triangle sa loob ng circle. Now, yung circle natin, kada coordinates ng bawat circle na yan is x, y. Now, lagyan natin yung mga side lengths. Yung hypotenuse natin is the radius of the circle. Now, yung opposite side ng angle natin, is yung y value natin. Kasi ito yung taas nya doon sa y axis. Okay? Next, yung x coordinate natin is yung ating adjacent side. Now, pag kinuha natin yung basic trigonometric function, yung sine of theta, yung sine of theta is equals to the opposite over the hypotenuse. We have y over r. Next, pag kinuha natin yung cosine of theta, we have the adjacent side x, all over r. So, x over r. Yung tangent is opposite over adjacent. We have y over x. Okay, next. Let's introduce a unit circle. So, ano naman yung unit circle? Pag sinabi natin unit circle, yung radius niya is 1. Okay, so paano nito mababago yung values na nagawa natin kanina? So, tingnan natin mabuti. So, yung radius niya is 1. Gawa tayo ng right triangle. So, yung point pa rin is x, y yung radius natin is 1, meaning yung hypotenuse natin is 1, yung opposite side ng angle, still, yung y coordinate, at yung ating adjacent side, still, yung x coordinate. Now, what will happen to our basic trigonometric function? So, yung sine natin is y over 1 or simply y. So, ano mangyayari doon? Yung sine theta, ang equivalent lang niya is yung y-coordinate ng point na yon. Okay, nakuha? Yung sine theta is yung y-coordinate nung points natin. Now, yung cosine theta is x over 1 or x. Siya naman yung x-coordinate. At yung ating tangent is y over x. Opposite over adjacent. Now, kung ito ay y over x, alam natin na yung y is sine at yung x natin is cosine theta. So, meaning yung tangent theta is equals to sine theta over the cosine of theta. So, pag alam na natin yung sine at saka yung cosine, we can now find the tangent. Okay, now, apply natin lahat. So, pag samasamahin natin yung concept na napag-aralan natin. So, let's have the unit circle again. Okay, may makita tayo dito ng dalawang triangle at itong triangle na to ay yung ating special right triangle na na-discuss kanina lang. Okay? Now, apply natin. So, meron tayong theta table, meron tayo ditong sine, cosine, and tangent, meron tayo ditong angle theta, so 30 degrees, 45, and 60 degrees. Now, nilagay ko na din yung equivalent nya in radians. So, in 30 degrees is pi over 6, 45 is pi over 4, and so on and so forth. Okay, now, paano natin ito gagamitin para makuha yung value ng sine, and cosine, and tangent? So, by the way, ano ba yung gagawin natin dito? Kukuhanin lang natin yung exact value ng sine 30, cosine 45, and so on and so forth. Okay? So, without using calculator. Pero pwede mo namang kunin yun using calculator. But, eto using special right triangle lang and the unit circle. Kung mapapansin, yung ating circle, hinati ko siya into 30-30 degrees. So, may tayong 30 degrees dito, 60 degrees, ito ay 90, ito ay 120, ito ay 150, ito ay 180, and so on and so forth. Now, let's start dun sa 30, 60, 90 na triangle. Punahin natin yung 30 degrees muna. Now, kung mapapansin, yung coordinates niya ni square root of 3 over 2, comma 1 half. Now, paano natin agad nalaman yun? So, tingnan natin tong part na to sa ilalim. Okay? So, ito ay 30 degrees. Kung ito ay 30 degrees, at yung ating radius ay 1, tandaan na nasa unit circle tayo. Kung ito ay 1, yung katapat ng 30 degrees is 1 half. So, yung 1 half, yan yung value ng y. Kaya ito yung 1 half. Okay? Next, yung x coordinate must be square root of 3 over 2. Ito naman yung nasa ibaba. Or square root of 3 over 2 nasa x value. Now, anong ibig sabihin kung nakuha natin yung coordinates? Tandaan na yung sine theta is equals to yung y coordinate at yung cosine theta is yung x coordinate. So, ano mangyayari doon? Yung sine 30, ang value niya is 1 half. So, pwede i-check sa calculator. Sine 30 is 0.5 or 1 half. Now, yung cosine 30 is yung ating x coordinate which is square root of 3 over 2. Now, paano makukuha yung tangent? So, sine over cosine, 1 half divided by square root of 3 over 2 and then simplify natin. And make sure na makukuha natin ay square root of 3 all over 3. Next, talon tayo kay 60 degrees. So, 60 degrees, oops, pinakita na agad. 60 degrees, ang coordinates niyan is 1 half, comma, square root of 3 over 2. Bakit? Kung ito ay 60 degrees, ito ay 1, itong nasa taas ay 30 degrees. Kung ito ay 1, yung ating x value must be 1 half, at itong height natin must be square root of 3 over 2 o yung ating y value. Anong ibig sabihin? Yung sine of 60 degrees, yung ating y coordinate which is square root of 3 over 2. Yung cosine of 60 degrees, yun yung x coordinate ng ating point which is 1 half. Now, paano mo ko yung tangent? Sine over cosine, square root of 3 over 2 over 1 half. Or simply, square root of 3. Now, anong kinaganda nito? Hindi lang 30, 60 ang pwede nating makuha. Pwede nating makuha yung kasunod. So, 90 kasunod niyan is 120 degrees. So, yung sine ng 120 degrees, pas nabing sine yung y-coordinate, yung sine 120 is square root of 3 over 2, and yung cosine 120 is negative 1 half. So, pwede nyo i-verify yan using your calculator. Another, pwede pa nating extend yan sa ating 150 degrees. So, we have sine 150, yung y-coordinate, which is 1 half. Yung cosine 150, yung x-coordinate, which is negative square root of 3 over 2. And so on and so forth. So, pwede natin kunin itong part na to. Ang angle na is 210 degrees. This one is 240 degrees. Itong part na to ay 300 degrees. And the last one is 330 degrees. Okay? So, kung tatanungin tayo, what is sine of 330 degrees? So, kung kabisado natin yung unit circle, sine ng 330 degrees, hahanapin mo lang yung y-coordinate, which is negative 1 half. So, yung sine ng 330 degrees is negative 1 half. Okay? Now, notice na nilagay ko dito yung mga sine yung first quadrant positive positive, negative positive yung second and so on and so forth. Na paano makatulong 'yan? Tingnan niyo mabuti tong nasa may 60 degrees. 1 half sa ka square root of 3 over 2. Pag binaliktad natin, pinalip natin sa kabila, ang nagbago lang yung sign. Okay? So, anong ibig sabihin? Kung itong first quadrant lang yung alam mo, okay lang. Kasi nagbabago lang naman yung sign yan pag nalipat ng ibang quadrant. Ako, ha? So, ito, Positive, positive. Pagdating dito, negative, positive. Dito sa third quadrant, yung katapat niya, ops, negative, negative naman siya. Okay? Sa kabilang side, sa fourth quadrant, positive, negative, and so on and so forth. Kung first quadrant lang yung makuha natin, madali na natin makukuha yung ibang angles kasi tapat-tapat lang naman yan. Ako ha? So, let's proceed to 45, 45, 90. Okay? Okay? Now, using 45-45-90, ito yung ating special right triangle kanina na ginawa natin. So, ang gagawin natin ngayon sa ating unit circle, hatiin natin sa 45 degrees. So, 45 degrees, 90 degrees, ito ay 135, and so on and so forth. Now, gawa tayo ng right triangle. Now, since yung ating hypotenuse is 1, so pwede natin gamitin itong figure natin sa gilid. Kung saan yung ating x value or x coordinate is square root of 2 over 2 at yung y coordinate is square root of 2 over 2. Okay? So, anong ibig sabihin nun? Yung sine 45 is square root of 3 over 2 yung y at yung cosine 45 is square root of 2 over 2 din kasi magkamukha lang sila. Now, ano naman yung tangent? Yung tangent is sine over cosine. So, square root of 2 over 2 divided by sa kamukha niya, square root of 2 over 2 or simply, ang tangent ng 45 simply 1. Again, you can verify this value sa inyong calculator. Type nyo lang, tangent 45 and makukuha nyo ay 1. Now, paano na hanapin yung coordinates nung nasa second, third, and fourth quadrant? So, parang kanina, baguhin lang natin yung sign. So, eto, magbabago lang yung sign ng x coordinate. Next, magbabago yung sign ng x and y. So, we have negative square root of 2 over 2 and negative square root of 2 over 2. And sa quadrant, positive yung x, negative yung y. Okay? So, pwede nating extend sa paikot ng ating unit circle. Okay, dogs? Okay, ano yung kinaganda ng nandun ka sa unit circle? So, itong angle na to ay 270 plus 45 is 315 degrees. Yung coordinates niya ay square root of 2 over 2 comma negative square root of 2 over 2. Now, kapag tinanong tayo, ano yung sine of 315 degrees? titingnan lang natin yung y coordinate, which is negative square root of 2 over 2. And that's it. Ganun lang siya kasimple. Okay? So, makakatulong sa atin yung sine ng bawat quadrant na yan. And finally, the last one. Hindi naman natin pwedeng kalimutan yung 0 degrees, yung 90 degrees yung 180 and 270. So, kanina, meron lang tayong 30, 45, and 60. Ito yung ating figure. Now, may question nga pala dito, Sir, paano natin makukuha yung reciprocal niyan, yung cosecant, secant, and cotangent? Simple lang, i-reciprocal mo lang yung sine, makukuha mo yung cosecant. Reciprocal mo na yung cosine, makukuha mo na yung secant. Reciprocal mo lang yung tangent, makukuha mo na yung cotangent, and so on, and so forth. Okay? Now, let's have the quadrant angles. So, since nasa unit circle pa rin tayo, yung coordinates nito is 1, 0. Anong ibig sabihin? Tandaan na yung y coordinate, yan yung value nung sine. So, sine 0 must be 0. And yung cosine 0 is 1. Kasi yun yung x coordinate. Yung tangent, sine over cosine, 0 over 1 is simply 0. Now, punta tayo kay 90 degrees. Yung coordinates nito is 0, 1. Yung sine 90 yung y coordinate which is 1 at yung cosine 90 yung x coordinate which is 0. Therefore, ano yung ating tangent dito? 1 divided by 0 or simply undefined. Bakit? Kasi 0 yung denominator niya. Next, dun tayo sa 180 degrees na may coordinates na negative 1 kama 0. So, simple lang. Sine 180 yung y coordinate which is 0. Cosine 180 yung x coordinate which is negative yung tangent, 180 is 0. Kasi 0 over negative 1. Same tayo sa 270. 0 and negative 1. So, yung ating sine 270 is negative 1. Cosine 270 is 0. Yung ating tangent, tangent 270 is undefined. Kasi 0 yung denominator niya. Now, 360 degrees, same lang yan ng 0 degrees. Okay? Now, kung medyo nahihirapan kang i-memorize yung sa unit circle, ilagay mo siya sa isang table like this. Okay, i-organize mo siya in a table. So, we have 30 degrees, ito ay 1 half, sine 30 is 1 half, cosine 30 is square root of 3 over 2, tangent 30 ay square root of 3 over 3, cosecant 30 degrees is 2. Bakit naging 2? Reciprocal ng 1 half, and so on and so forth. So, pwede natin makuha lahat ng trigonometric values niyan. Okay? Ito yung ating complete set. Kung gusto niyo makita yung complete set ng ating unit circle. So, sa first quadrant, may 30 degrees or pi over 6. So, yung kulay pula, yan yung value ng mga sine. Okay, yung kulay pula. Kasi yan yung y-coordinate. Yung kulay asul, yan yung mga cosine. Now, kung tatanungin tayo, what is the value of sine 135 degrees. So, ang sagot natin, nahanapin lang natin yung ating y-coordinate. So, yung sin 135 is square root of 2 over 2. Ganun na kasimple. Next, ano naman yung cosine 330 degrees? So, tingin natin sa 330 degrees. Cosine 330 degrees ay yung x-coordinate, which is square root of 3 over 2. So, yung cosine 330 is square root of 3 over 2. Next, another last one, Paano kung meron tayong tanong na what is sine of 270? So, sine ng 270, yung y-coordinate ng 270 degrees, which is negative 1. Okay? And that's all for today. As always, that's it.